Hindi ako may gawa niyan, Mick. Maniwala ka sa akin. Bumalik ka dito, Berta! Hayop ka! Hindi ako ang pumatay kay Masong. Mahal! Anong nangyari doon? Ano nangyari sa'yo kanina sa kantin? Bakit bigla kang umiwas nung nakita mo si Ate Ruby? Wala yun. Wala? Sawa mo ako. Kilala kita kapag may tinatago ka. Nung araw na namatay si Masong, nasan ka? Hindi kaya... Totoong walang kinalaman si Kuya Berto? Tama na nga, Marga! Tigilan mo na yung pag-isip ng kung ano-ano. Wala akong kinalaman sa kanila. Asawa kita, Marga, at hindi investigador. Kaya gawin mo kung anong trabaho mo. Sino yan? Mga ate, bili na po kayo. Halika kayo, kain po kayo dito. Masarap po yung mga ulam namin. Halika po kayo. Hindi ba yan yung asawa ni Berto? Ay, yung mga hinuli ng mga pulis? Kamaingay. Baka marinig ka niya. Hoy, mga chismosa. Kung hindi kayo bibili, lumayas na kayo dito. Dito nyo pa talaga napiling magchismisan. Talagang hindi kami bibili dito. Baka mamaya, ano pang mabili namin dito? Baka magaya pa kami sa asawa ni Mitch. Oo nga. Tara na nga. Hoy! Mga chismosa talaga kayo. Hayaan mo na sila, Marga. Sumusobra na kasi sila ate. Ayos lang ako. Huwag mo nalang intindihin yung sinasabi nila ate. Tara na sa loob. Tama naman sila, Marga. Simula nung nakulong si Berto, masama na ang tingin sa akin ng mga tao. Ewan ko ba ate? Kitid ang mga utak nila. Wala tayong magagawa dyan, Marga. Pati nga yung mga bata, nadadamay na din. Pero ate, mali na husgahan ka nila sa kasalanan ng asawa mo. Ayos lang ako, Marga. Huwag mo na akong intindihin. Sige ate, basta kapag kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Salamat, Marga. Mahal! Anong nangyari doon? Pasensya ka na sa asawa ko, ate. Baka nagmamadali lang siya. Oo, ate. Naghahanap kasi siya ng trabaho. Di ba construction dating trabaho niya? Dati, ate. Kaso, simula nung umalis siya sa trabaho, hirap na siya makahanap. Ang malala pa nito, lagi din siyang lasing kung umuwi. Ganun ba? Pagsubok lang yan. Malalagpasan niyo din mag-asawa. Oo nga, ate. Mabuti nga, meron akong trabaho. Kaya kahit paano, nakakaraos kami sa pang-araw-araw. O siya, sige, magtrabaho muna tayo. Baka mamaya maabutan tayo ni Sir. Puro chismisan lang tayo. Oo nga, ate. Brian. Maaga ka ata umuwi ngayon. Ano nangyari sa'yo kanina sa kantin? Anong ibig mong sabihin? Eh bakit bigla kang umiwas nung nakita mo si Ate Ruby? Wala yun. Wala. Eh halos hindi mo nga siya matignan kanina. Sinabi ko namang wala. Bakit ba ang kulit mo? Brian, asawa mo ako. Tsaka, kilala kita kapag may tinatago ka. Sagutin mo nga ako, Brian. May dapat ba akong malaman? Nung araw na namatay si Masong,
Nasaan ka? Kung ayaw mo magulo yung buhay natin, tigilan mo yung mga iniisip at paghihinala mo. Pero Brian, hindi mo maalis sa akin yung pag-iisip. Simula nung... Oh, ano nangyari sa'yo? Buisit na buhay to. Bakit? May problema ba? Wala na kaming trabaho. Natanggal kami lahat. Ha? Bakit naman? Dahil kay Masong! Anong kinalaman ni Masong? Siya yung nagsumbong sa boss namin. Siya yung nagsabing nagkukulang daw kami sa materyales. At siya yung nagsabi na kami daw yung nagnakaw nun. Totoo ba yung sinasabi niya? Oo. Totoong may mga nawawalang materyales. Pero hindi ako kasama dun. Alam mo yan. Eh kung ganon, bakit kasama ka sa mga natanggal? Dahil sa mga kasama ko. Ang akala nila, kasali ako sa mga kumukuha ng materyales. Hayaan mo na. Hanap ka na lang ulit ng trabaho. Ano tayo magagawa dyan? Oh, saan ka pupunta? Diyan lang, magpapahangin sa labas. Tapos hindi lang yun, Brian. Nung umuwi ka, iba din yung mga kilos mo. Nagmamadali ka at parang takot na takot. Brian! Ano bang sinisilip-silip mo dyan? Ano bang nangyayari sa'yo? Ano bang meron? Huwag kang maingay dyan. Umamin ka nga sa akin, Brian. May kinalaman ka ba sa pagkamatay ni Masong? Hindi kaya totoong walang kinalaman si Kuya Berto? Tama na nga, Marga! Tigilan mo na yung pag-isip ng kung ano-ano. Wala akong kinalaman sa kanila. Asawa kita, Marga, at hindi investigador. Kaya gawin mo kung anong trabaho mo. Kikoy, Bakit po? anong ginagawa mo dito? Wala po. Huwag mo na itago yan. Bakit ka namumulit ng basura? Tsaka, nasan yung nanay mo? Asa karinderya po, nagtatrabaho. Bakit? Wala ka bang pasok? Ayoko na po pumasok. Ha? At bakit naman? Inaasal po nila kasi ako. Dahil po, masama daw po ang tatay ko. Kaya po ako nangangalakal para po matulungan ko si nanay. Yaman na sila. O ito, kunin mo. At uwi na tayo. Yatid na kita. Sige po, salamat po dito. Halika na. Pare, si Brian yun oh. Brian!
Mukhang galing sa naghanap ng trabaho. Nagsasayang lang siya ng oras dyan. Mabuti pa, hayaan na lang natin uminom. Ah, Brian, umupo ka. Matagal ka naman din nakita eh. Tara, inom tayo. Pas muna ako mga pare. Uuwi na ako eh. Minsan na nga lang tayo magkita. Isang tagay lang. Hindi na pare. Pagod din kasi ako eh. Baka umiiwas ka sa amin. Hindi naman sa ganun pare. May asikasuhin pa kasi ako sa bahay. Sandali lang naman eh. Halika na. Sige na nga. Isang tagay lang ha. Yan, ganyan dapat. Oh. Kumusta naman pala yung paghahanap mo ng trabaho? Ganun pa rin. Wala pa rin ako nahanap eh. Sinabi mo pa. Kung hindi dahil kay Masong, di sana may trabaho pa tayo ngayon. Kaya nga, kasalanan to lahat ni Masong. Huwag na nga natin pag-usapan yun. Bakit? Totoo naman ah. Kung hindi sana siya nagsumbong sa boss natin, hindi sana tayo mawawalan ng trabaho. Oo nga, ang yabang-yabang. Akala mo kung sinong malinis. Wala na yung tao. Hayaan na lang natin siya. Dapat lang sa kanya yon. Sa dinami-dami ba naman ang ginawa niyang masama? Tama na sabi. Parang galit ka yata. Sige na mga pre. Mauna na ako. Marami pa akong gagawin sa bahay. Iniiwasan mo ba kami pare? Hindi ka rin sumipot. Nagplano tayong magkita-kita para kausapin si Masong. Sige na mga pare. Mauna na ako sa inyo. Ate! Ang aga mo naman ata ngayon, ate. Oo, Marga. Nagpaalam kasi ako kay sir na magha-half day na lang ako. Marami kasi akong aasikasuhin mamaya. Ganun ba, ate? Saan ba yung lakad mo mamaya? Dadalawin ko si Berto sa kulungan. At pupuntahan at kakausapin ko yung abogadong hahawak sa kaso niya. Kamusta naman pala si Kuya Berto, ate? Simula nung huli namin pag-uusap, kinakaya naman daw niya. Pero alam mo naman na si Kuya Berto mo, kahit hirap yon, ayaw niya ipakita. Nakakaawa naman pala talaga, ate. Higit sa lahat, naawa ko kay Ikoy. Bakit, ate? May nangyari ba? Kahapon, nahuli ko siyang nangangalakal. Imbis na pumasok sa eskwelahan. Ha? Bakit naman, ate? Ayaw na daw niyang pumasok kasi inaasar siya tungkol sa tatay niya. Mga bata talaga ngayon, parang mga walang puso. Hindi ko din sila masisisi, Marga. Pati nga matatanda, ganun na din ang tingin sa akin. Pero hindi pwede yun, ate. Hindi porkit nakakulong si Kuya Berto, masama na agad kayong pamilya. Salamat ha. Ikaw na lang yata yung natitirang naniniwala sa akin. Siyempre naman, ate. Kilala ko kayo eh. Minsan, naisip ko tuloy, paano na lang kung habang buhay na makulong si Berto. Huwag ka namang mawalan agad ng pag-asa, ate. Mahirap talaga, Marga. Kasi wala kaming perang pang-abogado. Kaya wala kaming laban. Pero sabi mo, may kakausapin kang abogado ngayon, di ba? Oo. May pinakilala sa akin na public attorney. Susubukan daw niyang silipin yung kaso ni Berto. Talaga? Eh di, magandang balita yun, ate. Sana nga. Kasi naniniwala ako, simulat sa pool, hindi kayang pumatay ni Berto. Oo, ate. Bilang asawa niya, ikaw dapat yung unang-unang naniniwala sa kanya.
Sana lumabas na yung totoo. Sana nga, Marga. Basta, balitaan mo ako, Ate Ruby, kung ano yung sinabi sa'yo ng abogado. Oo naman, Marga.